Wala kayang panulong maklak yun eh. Wala po ako. Eh? Ano? Mama sa ako. Wala na kung panulong maklak. Ilan? Ilan pa nung maklak? Ilan? Oh, sige po, wala nang buwan. Hoy! Ilan? Maklak yata talaga ito. Puta nga, sasalin pa nung maklak. Sabi ko, pilan? May ako yan. Maklak yata. Oy! Oy! Yakap ka ako. Oo, boss. Para pati para. Ipake, sabi ko. Kaya ang manjuligit ko yan. Ayaw ako mumipot ako punta opisina. Pagdemita ako ng opisina. Isasalbagan ka ako. Yakap ka ako. Oo, boss. Bye. Nalagtaka ako muna. Malibis ang magsang November, nalang ka rin na eh, nag-mothercon. Nag-mothercon. Hanggang yan ni January. Umita siya pa yung bill ko hanggang yan eh. Nakatas sa katas. Nag-magsulong pa chebeng. Ang popang nag-manyan din na ano maging garay, ang pongkay. Kung hanggang yan, alam yung kaya, makain hindi ka siguro yan. Pwede ka laman. Ano eh? Mag-report ng opisina. Tapos natin. O mga yung titas siya yung kuryente talaga o ano? Pero yung kami may mga boss. Wow. Waling... Kaya may tatas yung ganyo. Oh. Pinasmiyo kasi boss kasi nalalaman ko natin. Wow. Mataturan din kaya tinasmiyo. Mga yung may titas niya. Oo. Kaya mga inyamitas. Masahin natin ang pag-iintindihan ka na. May titas siya yung kuryente, huling ituturan yung truck niya. Oo. Kaya tinasmiyo. Mga kaya ka. Titas siya, bahan ka. May titas siya yung kuryente ko. Masahin yata ang intindihan na. May titas siya yung kuryente, huling tinas siya yung kuryente ko, bahan ka. May Mituran tra. Awan eh. Kasain na tatay kaya isip na. Mahal kaya ka boss, tambi kami. Kasi siya nagawang ng obram. Sige, matang mga jumper, pamututang nila, bakit tela darag na temple mo na? Sige, gagawang mo ng obram. Pasensya na ka na. Ala, ay store po na ka. Pasensya na ka. 2,000 years later. Ba, haliwa yung engineer Lakwan Darsan ta. Ay, happy na. Ay? Mulawin ke, paano talagang happy niya? Buk na nga, malapit na ita rapol. Ita palang rapol, bukas no? Buk na nga pa. Engineer! Engineer! Luway kita kita pampangat. Yaw, bakit? Luway ng engineer Lakwan Yaw, bakit? Bakit mo na? Pag-ibig sa ano? Para sila, Oo. Para sila. Man. Utang umul. Sorry para rapol ko kami. Ikan niya kaya dyan, reporter, bukas. Bukas. Bukas na ito mga nanyang oras. Ali, yung pakasigla. Bang may gaya. Katang pa-premyo. Yan yung pakasigla. Tutunay yan. Agastos ko lang. Pinyali ko lang panulo. Wow, ay birthday nga na ako. Kulang lang yung pangay ko, pang-Jollibee. Pinastos nila pa. O yun, problema kanyan. Nyaya ka masigla. Kilala mo yung Cayetano. Ikaw senador. Kinala ko. Wala. Ang mga yan may malyari ka niyan. Hindi ka, milyon-milyon lang going na. Itak lang mo. Itak ka lang, 300 plus lang. Kaya milyon-milyon. At kaya talo, alite. Kaya ako, wala kang apuro. Hindi ko patenda ako. Kaya ka makay mas pasila. Pagkalim yan. Sabihan ko namin, yada kaigit. Sabihan mo kami mo ikinit. Yung ating mga tangkaya. Halwaya mo, halwaman sa mo. Yan eh. Dito na yan, alano ko rin pera. Pag bala mo, may scam lang yan. Sige. Wala ko, pata. Sagit lang. Napalo kaya, inaas mo, palit na ako.